Sugatan ang isang barangay kagawad sa Legazpi City matapos pukpukin ng metal pipe sa ulo ng kanyang kabarangay mag-aalas 11 ng gabi nitong Sabado, Setyembre 27. Kinilala ang sospek na si alias Mel, 40 anyos, at nagtatrabaho bilang laborer. Kinilala naman ang biktima na si alias Mong, 48 anyos at parehong residente ng nasabing barangay. Batay sa ulat, inireklamo sa barangay ang sospek ng kanyang kapatid dahil sa pag-aamok. Nirespondihan naman ito ng biktima, ngunit napagbuntungan lamang ng galit ng sospek. Nung pag-responde niya ay dahil sa galit itong suspect, kumuha ng itak at tubo. Yun po, pinalo po yung itong barangay kagawad natin at tinamaan sa ulo. Sa kabutihang palad, hindi gaanong malakas yung pagkakapalo nung kasi medyo nasalag ni barangay kagawad at may tumulong po na barangay tanod. Yun po, nakuha po itong isang itak at isang pinampalo po kay barangay kagawad na tubo po. Napag-alaman rin na paulit-ulit nang inirereklamo ang sospek sa kanilang lugar dahil sa madalas na pagwawala. Kilala daw doon po talaga na medyo nagpapasaway daw talaga po ito. So talagang kilala doon sa barangay na parating nag-aamok po at medyo pag siguro po may kunting problema dinadaan sa amok at away. However nga po yun medyo iba ngayon kasi inatake na po yung barangay official natin. Nasa kustudiya pa ng Legazpi City Police Station ang sospek at mahaharap sa kasong direct assault at illegal possession of bladed weapon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.